Unsa na ni sa una naganahan ako kumangat ko nga isa na ang tawagan mo tawag na ba kong barangay mo tawag ba kong atilili kay kami ra laging duha anja mo tawag ba kusbay anja kung nahan nagisabay makatabas alis siya nga kung nahan nag-ambulan siya dari balin siya ko kay boss Lambir mo nga karon nga kung adlaw mangita na kog mga emergency dari mga pulis mga number sa pulis o number sa ambulance ngami kay naning lagapak tanawa guys pagkita ni sa ning Hi guys, good morning guys. Ang sunod na mong karataro nga lawa kay kuan, may katingalahan dahil tingami kay namin lagapak. Tanawa guys, pagkita rin sa ning lagapak. Na, wajin misada na kay nagalit ra kapusa nga buak dal side. Na. Mo na guys. Dahil na ako i-share ninyo pwede na nangin nagpanic attack na gani ko kasi yung gabi so yan no dito na gabi gitabang pa na hintaw ko rasa kahit na siya guys kaya kanila lagi pong kuan wala na naglihog kay gapon sige pa sa Pangilo daris bye so gabi nagsakit sang tagaga Buktong na, uy. Oh, nice ka na. Nice. Nasa dapit, nasa itudlo. Abangga ba? Abangga natin. Dani dapit sa kuhan. Kuhan si Jan, sa high blood mo na si Jan, manangat nagpug ko. Sa orasa to, nagsuka pa si Jan. Sa itong orasa, alas 11, nagsuka si Jan. Diyan. Ano ba nga yung nabuak? May tilimad siguro na. Nagwala pa po kong nanay. Kasi nanay po, daw adlaw, tapos doktor, hila, kahit taas ang dugo. Tingnan lagi sa kainit sa panahon, mga tao, na high blood na. Sa ito yung share, day? Sa ito yung share nga, sa una, nabangga ka? Yung nabuak? Itong the week before ko, before ko nabangga sa sakyanan. Hindi naman na ipakita rin sang naong guys. Sarap paminaw naman ninyo kay mauwa na. Siya mo isura sa kuan lagi. Diyan. Ano sa i-share about na yung nabuak nga. Yung kalit itong nagabuak. the week before nga, naskila lang ko sa San Carlos lagi niya. Tig-drive man ko ato. Niya, pag uli, kitong the week before na itabo, kuan ka nang padong na hukalan og kanon, pag hukad sa kanon, nabuak, ginatunga, gito akong plato. Sa katong adlaw niya, pagka next week, nabangga ako. No, to, nangigalit ka buak yung plato? Anya? Nabuak mo siya, tunga, git siya. Anya, nabangga ka? Nabangga ako pagka next week, anang adlaw. Tilimad, hindi, mata mo lang ka ba yung tamo na ko kaya naman tilma doon guys sa buwak ang plato plato baso kita masin mo guys sa gupok siya gabi rin ba tang balibo tinad din na parang balibo sa mga na magmaligi yung sa itot pasapot daan kung na yung mabuwak parang na may maluwas may nga naman siguro ngayon sa? maluwas nagiluwas ng kinabuhi so guys mga to yung ikuanin so karang hindi mo na i-vlog pero namazid kita mazid mo asa din ang siligan so, ang damgo. Babitan niyo, hindi ko galis siya kay itong gapo, nagdamgo ko nga ag si Mario na hospital. Diyan adyo ko nangilak kay di si Jamo kuan, di si Jamo pada hospital ba? Diyan, aral na ko ni Jamo niwangay, kung lagi kang i-admit. Kay kanang nay, sa damgo ra niya. Mong karong panahon na, tungkol sa kainit, sa ni mga pangitap o daghan mga sadya. Gapang yagawaan si nanay lagi. Hindi. Ang dam ko laging matok si Mario Kuno na hospital kaya ito nagkasakit na sakit. Hindi. Ang iniwang bita sa sarong guys mo na nagrupo kung mataniuli ko pagtanaw na hanid sa pag-uli na wa man ulian man si Za. Kung walang po ko dyan nagsaba nga kanang mo lagi tuwi ka ng gamgo ko kayo mag-isura kung yan ani sa guys ang suko man na si Za. Di man sa ganahan mga yan damdamgo di natin na di mo tuo. So, mataniuli ko, ang kita na sitwasyon nila dato, kaya mangkaadso sa sila, pero malagi tayong gidanggo niya. So, gabi nga, si Amy may na yan, sa unsa na niso sa una-una, naganahan ako kumagat, ko nga,
Isa niya ang tawagan, mutawag na ba kong barangay, mutawag ba kong atilili, kaya kami nalaging duha, anja. Mutawag ba kong sbay, anja. Kung na nag-isabay, makatabas alis siya, nga kung na nag-ambuyan siya, dari balin siya ko kay boss Lambir, mula nga karoon nga. Kung adlaw, mangita na kong mga emergency dari, mga pulis, mga number sa pulis o number sa ambulance. Kaya otak kay boss panahon. So, gabi guys, sige na ko ginagtot, unsa na itong orasan, na makod, may alauna. Muna kasuka ka lang na, day? Manaulian ako ato. Ay, di ba ako din may mga nagsuka si sa mga wala namin na ni hapon. Narabantami sila. Narabantami sila ang nagiandam. Guys, plano naman na murong mulakaw. Di na naman yung mulakaw. Puso na naman midari. Kaya na may nabuhat laging baso. Galit mga magkagaypay. Diyan. Ano ito nga. Kaning bata guys, sarado man sa nun eh. Kamayag na yung mga putik. Ila ni manood. Diga ko ning kagayag ka ng baso. Karang baso ha, hindi dyan na ihug, di man dyan na si Tama Buak. O na nga, nasasaday sila dyan. Manay nga tilimad na guys, so yung mga pagsuway at niyan po. Undangan na sa mga pagsuway. Diya, kaysa, itong siligan na tagpuan niya, day. Itong siligan na, Nakapag kudari po ano? Ganun na ba pag mag-vlog na ba po, ang punta, nagpapag ako sa mga punta, ano nga, bisa dati di sarado mo ako rin mali. Ang punta sa kwarto ba? Ano yun ito? Maka-apre ang nanin sa doorknob. Pero uli na ako na-apre ng pupunta, hindi uli mga nung, uli marami ko na. Oo ka na gabay. Naka-doorknob na. Kasi makabili sa doorknob ang kuwan. So guys, mo na nga ginupagbaso na ano na. Hindi na mas buko, di naman tamo na to. Yes, tayo na naman. Nangyari, ito na kauta. Hindi na pwede na ito. Sa ngayon na. Nanawanin to, oh. Dalupok kag baso. Tesa. Anong nahagbong na sigagikan na tuskuan. Mag-itsa. So, kanang akong tawagas na ngayon kay nawaparood ang adlaw, diba? Si Jakuan. Sintir na isa. Tawagan na ko, day. Ang sas na na, ginutan ni natin mag-in na kuan pa, kanang kudaan pa. Saan? Wala ka tadi? Saan na? Ikas na natin naman na. Pwede sa taga. Pwede naman taga sa pagbugas diba? Wala naman dahil noon. Kamusta mas nanay diha? Gagi. Aray, gibit-bigan ko na eh. Itang diin. Isa. Ayan. Kamusta mas nanay le? Kapag istorya lang dito yung nanay. Agla. Ano sa kanil? Naglaw ko sila. Ikaw mo po eh. Tiin. Tawag na di sa video call day. Tanaw kong nanay. Ang gano'n mo kang nanay di ay kalo. Uy, pag... Ha? Matawag ko. Ay. Kasi hi, ay, gwapa lagi ka ron ay. Nay, kamusta man ka, Nay? Ang katita gidari ka ron. Hala, nanambok lagi ka nay. Ano ka, Nay? Pag-diet, Nay. Agsihimi po gabi ang itabang. Naman. Sakit po gidang. Abaga, kay... Rin nga daw na sa balon. Di ko galak sa bitaha. Walang kumailog, inimbalak sa gabi.
Ito naman po inain nyo. Ningkon man gabi, nasa kita lagi. Dito mas masuk na natin ang doktor karon. Agi, alis lagi mong resita. Wow, mana sa ide. Basi ka itong lusartan. Di ba? Basta, nga naman ko na. Init lagi. Ako ni magpapahawa doon ako. Sige, siguro pag... Hindi mo na ang dugo. Siguro pag guna. Sige, may mga pwede dyan eh. Sakit sang dani. Pakita na. Abaga, uy, abaga. Dani, dyan. Kaya gahapon, ng laba ko, ng map ko, ng limpyo ko ng balay. Uy, dali bating ko. Oh, dili tingkoy ako, abaga ra, dili tingkoy. Dili tingkoy, abaga Dali ra. bating sa tingko. Dali dili man tingko. muna Dali ako, daw ni. Kuhan, dari, ang sakita ka ito. Deep na, stiplik na eh. Pero imong dugo, ni mo na. Ha? Ni mo na imong dugo. Paano ito sintil lang 30 o ba si Binti? Kanina ko na hindi nagkabungkuhan. Tangad. Dako man ka na yun. Dako ka mo na yun. Dako ka imong buki. Pagupitan ng pod. Agsemi, kami ganinang mulakaw man tami. Yung magatag ni Zang kuhan. Kanang na abang sa Zang bahay. Na may baso na buwak dari. Anja? Dilimadaan man ko na. Dili man may mulakaw. Ano sana? Alas si Timmy kaya pa ko niya ito na medya. Ang doktor ito na kausus na orang ni Sundo. Isuod may matumanas na wak pa doktor. Kami kaya isuod niya masulya. Wak pa nga makararga sila kay asiti pa ang kapil. Asa man din sila padung na. Magpasikap ko pa sa tester. Ha? Opo kung nasa to sila, dahan sila ng lakaw. Tuto sila mga... Dahil pa rin lumakuan. Diyan, okay na ka na eh. Okay na ka ron. Mapay pag yun mas tambaw ko, tagunong ka oras. Muhidas ako kang sakit ako. Ay, nakakaw pa ko kaysa. Ginoo ko. Mawis ako. Magsimi gabi eh nga, nagsukap po eh. Kami lang doon, katawagan ko ambulansya. Ha? Suka, nasa... Suka noon. Ako sakit ang sakit ang kaso dari. Ito karon sakit lagi. Nainom na kong tambaw. Anong ka oras? Ginoo ko, ipakuang kasi na na ipagamping. Ginoo ko. Nalisang. Sa kato gabi, hilak-hilak siya gabi na. Tingin saon ko nun niya, kamera ko nung duwa, maunsa niya, kuno ko na. Mama, isa din malisang. Lisang lagi siya. Tawag na, magnana. Nanahon na nagod siya mo, dagan dito sa Kagido. Tawag siya ambulansa. Unang silang ana-ana daana, magkuan ko, kada maglabad ako ko tautot, isuka man ako, maulian naman ko na, di ba? Sukat pagkabata, nga na, mangyog ko. Ay, inagay mo tubig. Ha? Di tungod mang ito gabi, good. Kamalot, puso ka, ay namin tubig. Mao bitaw, nga kasara man sad kumusuka, di man ko pasubad nga sig suka. Nya mao lagi to siya pag human atong ni mata kong malauna. Ikaon na lang ko upuan, inom ko birch tree, ikaon ko cancel nga biscuit, yang mana, okay na, natugwi balik. A few moments later. Diya guys, magdangag day kog kamuti karon kay maadyo maning kamutin sa statad, magdangag na pod mi og mais. Mani among kanon guys, iwas sa kuan, kolesterol. Bata lang guys. Yeah guys, malagi ito yung tabo. Sa papel mo to ng yun guys. Natinimad yun ang mapisan ka. Pero pagkara sa mga karaan man good. Yung ibang guys, mga bago karong tubo, di na din mo to na. Pero ay mawa na ito na o guys. Mataragal itong ikuan. Suswag puta ka ng kuko ng inana. Kaya matakay ba lagdas panahon. Mga nga, wadi naman dyan may mulakaw. Diyan na rin may kamuti o kuan. Kanang mais. Kutselyo. Ng pangkis. Ng kamuti. Wow, yellow. So, ang langkis nga kamuti.
guys. Sagdang din guys. Bawasat na dyan na dyan may laing paano guys. Nangin mo nagdunga kamuti, nagdunga kong saging. Ay saging! Mais! Jama na pud. So guys, ang hiim na ning sabaw dani kay tambo ko higiti ay. Sunday. Na guys, para sa kuan eh. Para sa panang ngarang kainit pabugnaw. Yun, no? Ma? Sabay siya. Kamisa? Kaya naigodan na. Ano yung worms? Bawas na. Ligod na. Kamis? Favorito ba ng mother? Ang kilo. Kaya? Favorito mother. Kani, favorito nanay ni kanang po, ano sa bahay. Ano ko tinakas na? Ha? Tingnan mo ba? Pagin? Pumili nga ni Kadus Mercado? Ay, bubuman siya ng barar eh. Ano ba naman? Ha? Bunyatan na ako. Diyan alam niya ako yung meter. Diyan na yung dainiswa. Ano naman yan? Pagi ka pala tayo.